Minsan, wala si Nathan sa library. Kung nandito naman siya, diretso siya sa silid ko para tignan ang mga ginuguhit ko. Nandun lang siya para panoorin ako saglit bago magtungo sa library. Sa linggo naman ay wala siya. Sabi ng mga tauhan ay umalis daw ng isla. Gaya ngayon, linggo. Mamayang gabi pa ang dating niya, napalingon ako sa likuran ng mapansin na may pumasok. Nilingunan ko si Kuya Daniel. Bitpit ang apat na canvas. Nilagay niya yon sa tabi at bahagyang ngumiti sa akin. Agad akong bumaba sa high stool para lumapit sa kanya. Kuya, napigilan kong akmang pag-alis niya nang tawagin ko siya. Nakangisi na nakalapit ka agad ako sa kanya. Kuya, busy ka ngayon? Alanganin siyang umiling. Busy na dapat ito sa pagsama sa pagagampan niya ng mama niya. Bilang sangguni ang panlalawigan pero nandito siya para sundin ng utos ni Caspian. Bakit Doray? tipid siyang ngumiti. Napapansin ko hindi na rin masyadong nakikipag-usap sa akin si kuya. Pero kapag tinatawag ko siya ng ganito, ay pinapakinggan niya naman ako. Kaya lang ay kaswal lang, hindi tulad dati. Pwede ka bang gawing modelo ko ngayon? Dumaan ang bahagyang gulat sa mga mata niya. Kalaunan inakabawi siya at ngumiti. Tumangu siya. Sige, ayos lang. Huwag kang mag-alala kuya. Hindi ka mangangalay dahil i-outline ko lang yung itsura mo. Tapos ako nang bahala sa kulay niya. Okay, sure. Gaya ng sinabi ko, hindi ko pinatagal ang post ni kuya. Dalawang canvas ang ginawan ko ng outline niya para may kukulayan ako hanggang bukas. Pwede kasi ngayong araw ko lang matatapos tong isang portrait. Bukas naman ang isa. Namangha pa siya nung makita niyang kinalabasan ng outline ko sa kanya. Outline pa nga lang, manghang-mangha na siya. Ano pa kaya kung nalagyan ko na ng kulay? Ang galing mo pa rin, Doray. Ginulo niya na naman ang buhok ko gaya na parating ang ginagawa. Nakakairita nga yun dati eh, pero ngayon parang ayos lang sa pakaramdam kasi nalaman kong ganun pa rin palang trato niya sa akin. Akala ko kasi nagbago na. Buong maghapon ako nagkulong sa silid ko para gawin iyon. Dinadalhan na rin ako ni Ate Minda ng pagkain sa itaas. Nakalimutan ko na kasing bumaba eh. Sakto natapos kong ginagawa ng maridikong tunog ng chopper sa labas, Madalas kasi mga bandang 8 ng gabi umuwi si Nathan. Pero ngayon, himala na 5.30 pa lang, nandito na. Chak na dederecho yun ngayon dito kaya napaayos ko ng upo sa high stool. Kaya lang dumaan ng ilang minuto pero wala pa rin Nathan na subisilip dito sa gawa ko. Si Nathan nga ba talaga ang dumating? Baka ibang dumating? Namilog ang mata ko, hindi kaya si Caspian? Agad kong binaba ang paintbrush. Kung si Caspian yon tatanungin ko siya tungkol sa kapatid ko. Mangangamusta ako. Nagmamadali akong bumaba ng matanaw si Nathan sa sala. Siya pala talaga ang dumating. Kaya lang may babaeng kaharap si Nathan, tumatawang babae sa mga sinabi ni Nathan. Sa tingin ko nagja-joke siya doon sa babae. Mukhang ang saya-saya nila. Iha, kumain ka na ng hapunan. Biglang nagsalita si Ate Minda sa likuran ko. Gulat na napalingon ako sa kanya. Napansin niyang reaksyon ko. Napatingin din siya sa tinitignan ko sa baba. Ah, katrabaho ni Nathan dati. Balita ko may gusto kay Nathan. At isa rin yan sa kinuha ni Caspian para sa monitoring ng mga CCTV sa isla. Paliwanag ni Ate Minda. Kahit hindi ko tinatanong parang alam niyang curious din ako sa babae sa baba ngayon. Napalunok ako. Bakit parang medyo kakaiba yung pakaramdam na malaman na may nagkakagustong babae kay Nathan? Eh normal lang yon Lalo na sa ganong kalibre ni Nathan. Guwapo, may kaya, maapil. Kaya mas magtataka kung wala talagang magkakagusto sa kanya. Ah, ganun ba? Kunwaring natutuwa ako. Pero sa loblob ko, parang may kumukurot doon. Ano ba yan, Doray? Bakit naman ganyan? Valid bang masaktan sa ganyang dahilan? Ano naman kung may nagkakagusto doon sa tao? At ano naman kung sobrang sexy, sobrang ganda, at pang model ang aura ng babae? Ano naman sa akin yun? Wala akong pakialam kung sino man ang didikit dyan sa Nathan na yan. Ayos yun. At least, alam naming lahat na magandang babae magiging asawa niya. Mas lalong kakalat ang magagandang lahi nila. Sige, balik na ako sa silid. Akala ko kasi si Caspian, hindi pala. Bahagi akong natawa, hindi ko na nagawang bumalik sa pagpipinta. Diretso ako sa ref na nasa mismong kwarto ko. Puno yun, ngayon lang naman ako naghalungkat doon. Parati nilalagyan niyo ni Ate Minda ng mga pagkain. Hindi ko pa nakakain ay pinapalitan niya na kagad. Kumuha ako ng chips. Nagbukas ako ng tivit nilagay sa mga kidramang palabas. Hindi ko alam pero tuwing nanonood ako kasama ng mga pagkain at tuwing stress lang ako. Stress ba ako ngayon? Saan naman ako may stress? Ah, siguro stress ako sa pinipinta ko at itong nakakaburyo kong buhay dito sa isla. Ang hirap kayong makulong ng ilang buwan, no? Natatawa ko sambi sa sarili. Sinasabi ko yun ngayon pero feeling ko nagsisinungaling lang ako sa sarili ko. Parang hindi naman talaga yun ang dahilan. Parang may iba pa. Romance comedy yung genre na pinapanood ko pero hindi ko magawang matawa. Pinipilit ko lang matawa para akong baliw. nang maubos ang chips. Koy bumalik ko ulit ako sa ref. Sa susunod siguro tong ref na tong pupunuin ko ng laman. May namataan na akong canned beer. Naalala ko sobrang hina ko sa tolerance ng alkohol. Siguro dahil mahigpit na pinagbabawal talaga yun ni Papa. Masyado siyang strict kaya't naninibagong katawan ko sa mga ganitong bagay. Kaya rin hindi ko makayanan. Bumuntong hininga ko. Hindi pwedeng uminom ng ganon. Curious ako pero hindi ako susuway kay Papa. Loyal ako sa mga pangako ko kay Papa. Kaya sinara ko ng ref. Kaya lang ilang saglit e binuksan ko ulit ang ref at walang pag-aalinlangan na dinampot ang beer. Sorry pa, bulong ko. Binuksan ko yun at namang hapa akong napatingin sa bola nun. Ay wow ha! Ngayon ko lang mafe-feel na matanda na talaga ako dahil iinom na ako ng mga adult drinks tulad nito. Dahan-dahan ko yung nilipat sa baso at nakangising pinagmasdan na ng golden color nun. At mangiinom na ako na marinigang ang tawa ng babae sa labas. Dumaan sila sa mismong kwarto ko. Napakurap-kurap ako at mapait na ngumiti sa sarili. Ano na, Doray? Tagay na. Cheers! Pinapinki kong latat. Baso na nimo May kasama ako. Aba, uso rin pala kay ng fuck body. Ayos ha? Naririnig ko lang yun dati pero totoo pala talagang may ganun. Napapangiwi pa akong nagsasalita nalalasahan ko pang pait na iniinom. Kaya lang parang may mas ipapait pa pala yun ang maisipang naglalampungan ng dalawa sa kabilang silid. Hindi naman masarap kaya bakit adik na adik ang iba sa amin? Bakit may lasen ko kung ganun ito kapait? ilang tungga pa lang ay nagpasuray-suray na akong lumapit sa kabago-bago ko lang natapos na portrait. Yun yung kay Kuya Daniel. Binaba kong canvira at umupo para tignan ang gawa ko. May bibili kaya ng painting ko? Hindi ako ganong kagaling pero okay naman hindi ba? Para mabayaran kong lintik na neta na yon, umingos ako. Niyakap kong painting ni Kuya Daniel. Gumana sanang naisip kong negosyo. Nakatulog na ako habang nakasalampak sa sahig at yakap ang painting. Nalimpo nga talang ako nang maramdaman kong umangat ako mula sa sahig. Hindi gaanong maliwanag dahil sa lampshade lang naman ang nakabukas na ilaw. Kaya hindi ko kita kung sinong bumubuhat sa akin ngayon. Hinahawakan mong hita ko. Manyak naman ito. Tinula ko siya sa dibdib. Stay still. Matigas ang boses niya at pamilyar yon. Hindi pa ako nahimasmasan sa nainom ko. Kaya walang prenong bibig ko. Sana ginising mo na lang ako. Kaya ko'n naman Ang lapit-lapit na ng eh. Sa kasino ba to? Kinapaka pa akong mukha niya. Matangos ang ilong. Makinis ang muka. Mahabang pilik mata. Ay, sobrang gwapo naman yata nito. Tauhan ba ito sa isla? Wow, ang gwapo mo ha. Ano bang pangalan mo? Tauhan ka sa isla? Kung nandito lang sana yung kipad ko, baka hihingi na ako ng number mo. Tumawa ako. E di sana may pinagkakabalahan akong iba kaysa sa parati ako nagmumukmuk dito. Kung alam ko lang na may gwapong tauhan pala si Nanitan dito. Kinawit ko ng baraso ko sa batok niya at inamoy ko siya sa bandang leeg. Hmm, anong perfume mo? Amoy mayaman ki eh. Humagikik ako. Narinig kong mahina niyang mura nang mailapag niya na ako sa kamay saka ako naman naramdaman ng init ng katawan. Ang init-init sa katawan ng alak. Nagsisimula na akong tanggalin ang mga botones ng damit ko. Nararamdaman ko may nakamasid sa akin pero wala akong alam. Ang gusto ko lang ay makaramdam ng kaginhawaan ngayon. Para akong sinasakal ng init na nararamdaman ko. Nakita mo yung painting ko? Kinuha mo ba yon? Wala pa rin sa sariling tanong ko sa kanya. Iyakap-iyakap ko pa yun kanina tapos ngayon namalayan ko na lang nawala ng bigla. Importante yun na. Huwag mo sirain yun. Ayusin mo magkakalagay doon. Kapag nasira yun, lagot ka talaga. Hindi ko na naituloy yung sasabihin ng daganan ako ng kung sino. At walang sere-seremonyas na inatake niya ng marahas na halikang labi ko. Hindi na ako nakapagsalita dahil sa mga agresibo niyang atake. Shit, that painting. Hindi kita binilhan ng mga tools para magdrawing ng ibang lalaki. Marinyang sambit sa may tenga ko. At saka inatake ulit ako ng mapusok na halik. Hindi ko na alam kung saan siya itutulak nung dumapong kamay ko sa dibdib niya. Ay saka naging malumani ang mga halik niya. Nakakapanghina, nakakapanglambot. Tinas niya sa ulohan ko mga braso ko. He parted my legs para pumesto sa gitna ko. Patuloy pa rin ang mapusok niyang halik. Nararamdaman na gitna akong bumubukol sa pantalon niya. Sino ka? Pinutol ng isa pang halik na tila ayaw man lang akong pagsalatain. Napapaungol ako ng bahagya niyang kagati ng pangibabang labi ko. His while kisses was driving me crazy. Sa si isang kisap matay, wala na akong makapang saplot sa katawan. Namalayag ko na lang na ng sintoro niya. Nagtatanggal na rin pala siya ng damit. Tanging anino niya lang ang naaninag ko. Malaki ang pangangatawan niya, kaya akong tabunan nun. Chak na mapipirat din ako kung hindi niya itinukong braso sa magkabilang side ko. Gusto ko mang sign at ni ng lalaking pangahas na to. Nalulunod na rin ng init na ramdaman at para akong nahitnotismo na hindi magawa pang tumutol. Siguro dala na rin ang alak na nainom. Nagpaubaya na rin ako. Gumapang halik niya pababa. Gusto kong isarang hita ng mapansin na tumutungo halik na yon sa gitnang bahagi ng hita ko. Pero pinigilan niyang hita kong isaraw yon. Let me taste it baby. Garalgal ang boses niya. Hindi niya nahinintay ang sagot ko at na. na lang ako. Nang maramdaman ng halik niya doon from his shallow kisses to his wild socks, and that it makes me moan. Hindi ko na alam kung saan ibabaling ang ulo for Pete's sake. Hindi pa ako nagalaw ng kahit na sino. I am a hundred percent virgin and these things makes me insane. Hindi ko maintindihan ang init sa kaloob-looban ko. Tila may bagay na gustong kumuwala. Parang may, ano, hindi ko mapangalanan ng bagay na gusto kong kumuwala. Napangangako ng pagigihan niya pang ginagawa sa gitnang bahagi ko. Mas lalo tong naging marahas na mas lalo nagpabalo sa akin. T Tama eh, na. Parang nagdedaliryong ang katawan ko. At naramdaman kong mainit na likidong lumalabas sa gitnang bahagi ko. Kung nakakapanginang halik ay mas malala ito. Parang hindi ko na magawang iangat ang baraso ko. Parang gusto ko nalang matulog agad. Kaya lang napansin kong gumagapang na ulit ang halik niya tungo sa leg ko. Tungo sa may tenga na nagbibigay ng kiliti. Sorry, but I won't use condoms on you. Pagalitan mo na ako pagkatapos nito. I don't care if you get pregnant either. Parang isang panaginip lang ang nangyari kagabi nang magising ako kinaumagahan. Napasapo ako sa puso ng sumigid ng kirot doon. Tulala na napatitig ako sa kisame. Biglang nag-flashback ang nangyari kagabi. Sorry, sorry. Panay ang paghalik niya sa pisnget lego na parang mawawala na ang sakit na nararamdaman ko. Hindi pa buong nakapasok. Nareklamo ko nanginginig ang kamay. Gaano ba kalaki ang kanya? It's just the tip of it. Hindi pa nangangalahati, Ania. Kung kanina parang langit, ngayon naman impyerno. Malala pa nga yata sa impyerno. Kung ganun, sobrang laki nga. Hindi pa nangangalahati pero para na akong mawawarak. Nakagat kong ibabang labit gumalaw para hindi niya napatagalin ito. Doon din naman ito patungo. Stop doing that, baby. Please, it might hurt you a lot. Ania sa malaming na boses. Kaya ko, may iya kong sabi. I'm sorry, this will hurt you. Kinalikan niya ako sa leg at sa isang puwersang ulo ay nagawa niyang kaya lang. Ay halos mapuno ang tili ko ng buong kwarto. Wala na akong pakialam, basta't masakit sisigaw ako. Tapos nitong umaga'y gustuhin ko mang may hindi ko magawa. Sobrang sakit ng puso na kasukasuan ko, para ako nabugbog sa loob. Hindi ko alam ko anong gagawin. Napahilot ako sa sintido. Sino yung kagabi? Sino sa mga tauhan ng mansion. Nababaliw na ako. Binigay ko lang pagkababae ko sa kung sino lang. Sinikap kong makatayo pero bumagsak pa rin ulit ako sa higaan. Don't force yourself. Napalingon ako sa pintuan ng marinig ang pamilyar na boses doon. Namilog ang mata ko nang bumungad sa paningin kong bulto nitan. May bitbit -bit siyang food tray. Nilapag niya sa side table ng kama. Napasunod ang mata ko doon. May prutas, kanin, lobster at puto. Parang mga paborito ko yata lahat na nasa tray ngayon ah. Sino ang lalaking pumasok dito kagabi? Sino sa tauhan niyo? Bulalas ko na namimilog pang mga mata, kumunutang noon niya. I don't know what are you talking about. Yung nangyari kagabi, may nangyari sa amin kagabi, pumasok siya dito. May nangyari. Yes, we did it last night. Parang tumigil ang paligid ko sa narinig. We? Kami? Yun bang gusto niyang ipahihwating? Hindi yung tauhan ni Nathan? We did it three times last night. Kung hindi ka nakatulog kagad, aabutin tayo ng umaga na seryosong boses niya. Pero pakaramdam ko, maluluto ng mukha ko dahil sa init. Kahiyahiya ang mga lumalabas sa big niya. Kinila kong kumot at mahigpit na kinabit tungo sa katawan. Ramdam ko may panty akot, bra. Hindi ko rin naalala ang sinuot ko to kagabi. Jack, siyang nagsuot nito sa akin kagabi. Ang naalala ko kagabi siya ang nauna. Hindi niya ako hinintay na magdesisyon. Siya ang nagdesisyon sa aming dalawa. Hindi niya malang hiningi ang side ko. Ano ba kami ni hindi ko siya boyfriend? Tapos ginawa niya yung kagabi. Tapos ako naman tong parang baliw na nagpaubaya sa kanya kagabi. Tumulo ang luha ko. Naramdaman kong luhang yun sa pisngi ko. Pinilit kong sariling tumayo napangiwi ako ng kumirot ang puson ko maging ang baywang ko. Nabigla ako nang umangat ako sa erit matagpuan na sarili sa bisig niya. Napaiwas sagod ako ng tingin. You wanna pee or shower? Better use the hot water in the bathtub if you want to take a bath. Iyahanda akong damit mo Aniya sa mababang boses. Nakakapanibago lang dahil parang may kakaiba pa ngayon. Hindi tulad noong wala pang nangyayari sa amin. Mas lalo pa yatang lalalang paglalapit namin ngayon. Hindi ko nga alam kung ano kami. Bakit? Ano ba kasi kami? May ibang tawag ba doon? O baka kailangan na rin namin kalimutan ito pagkatapos? Baka baliwala lang pala ito sa kanya. Hindi bangat nandyan ng babaeng may gusto sa kanya? Hindi lang ako. Marami. Hindi ako sigurado kung pang ilan ako." Sinunod ko gusto niyang sa bata ba ako magbabad. Pagkalabas ko nakita ko kagad ng maayos na nakapatong na damit sa kama. Tapos kung makapagbihis, itahimik ako nagpatuloy sa pagpipinta. Wala ako mapagbalingan ng mga iniisip ko hindi dito sa pinaypinta. Pinagpatuloy ko ang layout ko kay Kuya Daniel. Sinisimulan ko na yung kulayan. Binalingan ko mga paintings ko. May isang painting akong hinanap doon. Kunot noon lakmang bababa ako. Painting other guy face after what happened to us last night. Really, Doray? Napalingon ako sa likuran ko, nandoon si Nathan. Nagtatagis ang bagang. Matapos ng tingnan ang canvas ay lumipat ang mga mata niya sa akin. Mabigat ang uri ng tingin niya. Napaawang ang labi ko. Do you want me to tell him what we did last night? Naghahamon ng tinig niya. Nagdidilim ang aura niya. Hindi makapaniwalang tinignan ko siya. Hindi mo gagawin yon Nathan. Nanginig ang boses ko. Aabot kay Papa yon. Ilang beses namin ginawa yung kagabi. Kapag nagbuo ngayon at wala kaming maayos na setup, hindi ko alam kung paano yung papaliwanag sa pamilya ko. You just had his painting last night before something happened between us. And now, after all of that, you wake up painting his fucking face again. Naguguluhan pa ako. Gusto kong pagnilayan to. Hindi ako si Ate. Hindi ako kasing swerte niya. Ang makasungkit ng katulad ni Nita na suntok sa buwan. Pero bakit nagagalit siya ngayon na pinipinta ko si Kuya Daniel? Ayoko mag-ilusyon pero hindi ko maiwasang isipin na baka nagsaselo siya o baka nasagi lang ang pride niya. Binaba akong pink brush. Nakalimutan kong pera niyang ginastos niya dito. Magaganda ang pink brush. Gustong gusto ko nga sana eh pero nakalimutan kong hindi nga pala ito sa akin. Mapait akong ngumiti. Lumalabas na pala ang totoo mong ugali Nathan. Ganito ka pala. Ang amo-amo ng mukha mo nang nasa bahay ka dati. Akala ko napakabait mo. Iba ka pala. Dahan-dahan akong bumaba sa high stool, tinabi ko pintura. Inayos ko rin ng mga paintbrush. Wala akong lugar sa mansion na to. Lahat ng ito'y pag-aari nila. Nandito ako dahil kay ate. Nandito ako dahil kailangan akong protektahan at dahil sabi niya, sagabal ako. Sorry, huhugasan ko yan maya, -maya. Mahinang boses ko. Ang tinutukoy ko ay ang paintbrush. Hindi ako kumain kasi yung nangyari sa amin kagabing iniisip ko. Hindi ako makakain ng maayos. At mang lalampasan ko siya para sana maghanap na lang ng ibang lugar para tambayan. Pero mahigpit niyang hinahawakan ng braso ko. Napadaihing ako ng nakaramdam ng kirot sa pagkakahawak niya. Napansin ko kagad niyang niluwagan ang hawak. Where are you going? Mabigad ang tono ng boses niya. Every time we talk about it, you always walk out. Ganun na lang ba parati? Eh? Bitawan mo ko? Bababa ako? Para hanapin siya? Nagdilim ang aura niya. Hindi ko siya sinagot pero hinila ko mula sa hawak niyang braso ko. At mga alis ako na magsalita ulit siya. You will get pregnant anyway, Doray. Sa irritation ko'y binalikan ko siya para sana sa pakin. Pero nahawakan niyang braso ko. Gusto kong hilahin ang braso ko sa kanya pero ayaw niya ng bitawan. Ako ang maunang magsasabi sa kanya na dinadala mo anak ko. Tingnan natin kung magugustuhan ka pa niya. May paghahamon sa titig niya. Samantalang ako'y hindi makapaniwala sa narinig sa kanya. Ano? What? You will deny the child? Kinabi niya bewang ko para mapadikit ako sa kanya. Anong gustong pinagsasabi mo? Nagpapatawa ka ba? Kita ko naguguluhan siya sa sinasabi ko. Kung si Kuya Daniel ang tinutukoy mo, nababalo ka na. Kapatid ang turing ko doon, hindi ka ba nandiliri sa pinagsasabi mo? O nasaging ego mo na mas magaling si Kuya kaysa sayo? Ginagawa mo to kasi feeling mo, nalalamangan ka na? Mayabang ka eh, sobrang yabang mo. Ubod lawas kong sigaw, napupuno na ako sa kanya sa totoo lang. Kaya hindi na rin mapipigil ngayon. Dahil matagal ko na rin gustong i-real talk ang unggoy na to. Ang dami-dami mong babae. Hindi pa ba sapat sa yung dinala mo sa kwarto mo kagabit? Pinasok kung papati ako dito. Ang yabang-yabang mo. Gusto mo lahat ng babae sa'yo magkagusto. Iniisip mong gusto ko si Kuya Daniel. Kaya feeling mo nalalamangan ka na. Kung sa ako, ikaw naman mayabang. Nung una, kunot lang ang noon niya. Pero ngayon parang may nakikita kong kakaibang saya sa mga mata niya. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ganyan siya makatingin. Dapat galit siya kasi sinisigawan ko siya tinatawag na mayabang, pero hindi 'yun ang nangyari. Pero alam mo, total idea mo 'to. Ano kaya kung gustuin ko na lang din si Kuya Daniel? Hindi hamak na mas mabait naman 'yon. Kaysa namasay ina mukhang anghel pero may nakatagong sungay. Biglang naglaho ang kislap sa mata niya, tagad na pumalit ng takot at eritasyon. What did you say? May pagbabanta sa boses niya. Hindi ko na siya pinansin at lalampasan na sana. Pero kinabig niya ako pabalik sa kwarto. Kumalabog ang pinto sa malakas niyang pagkakasara nun. Kasunod nun yung pagtunog ng lock. Nasa likuran ko sa Nathan. Habang nakababad kami pareho sa maligamgam na tubig ng bathtub. Nilalaro kong bola na lumulutan sa tubig. Nakakulong ako sa bisig niya at mahabang binti. Ito bang tinatawag na bad body? Yung nagaanuhan tapos walang label? Alanganin kong tanong, I don't do fuck bodies. Why the hell did you think that we can be bad bodies? Napalunok ako at pinagapang na daliri sa nakalantad niyang binti. Napaungol siya at hinuling malit kong kamay gamit ang malaki niyang palad. One night stand? Dagdag ko. Dumaing siya. No, we did it five times. Namula ko sa sinabi niya. Oo kagabi tapos ngayong umaga na naman. Inaantok na nga ako sa pagod eh. Kaya nga hindi matatawag na one night stand yon. You were my girlfriend, not a bad body for one night stand. A girlfriend, Doray. A girlfriend. Masuyong bulong niya sa tenga ko. Kumulat ang noo ko. Pero hindi ka nang ligaw, Nathan. Hindi pa kita sinasagot. Bumalate yung mapaglaro niya ngisi. Then I'll court you. You will be mine anyway. Ang yabang talaga. Wala na si Nathan nang magising ako sa kama. Nakakain na kami kanina pero nagutom ulit ako. Gusto kong bumaba para sana kumain. Nandun si Ate Minda pero hindi ko makita sa paligid si Kuya Daniel. Dati naman nakikita ko siya sa baba. Tuwing bababa ako. Pero wala siya ngayon dito. Hindi na rin ako nagtanong kay Ati Minda dahil parang may pinagkakabalahan din siya. May available na makakain sa baba. May pastang niluto kagad ni Ati Minda noong sinabi kong nagahanap ako na makakain. Marami naman yun kaya dadalan ko na lang si Nathan sa library. Chak, nandun yun ngayon. This is not the part of the plans. Natigilan ako ng marinig ang boses ni Kuya Daniel mula sa library. Muntik na ako makapasok, agad ako umatras at nagpatuloy sa pakikinig sa kanila. Wala namang ibang tao dito. Papasok ako kapag tapos na silang mag-usap. Nakakapagod nang bumalik dito kaya hintayin ko na lang sila dito. Alam kong gaya ko nagkakagusto ko rin kay Jovita. Pero hindi tamang gagawin mong panakibuta si Doray para mapuna ng pagmamahal na yon. Kapatid ng turing ko sa kanya, hindi ako makakapayag na gawin mo ito sa kanya dahil lang nakikita mo si Jovita sa kanya. Para tumigil ang mundo ko dahil sa narinig, nanginginig ang kamay ko na nakahawak sa pasta. Mabuti na lang at hinigpitan kong pagkakahawa ko doon kung hindi baka nahulog na yon. You don't know what are you talking about? I know exactly, Nathan. Matagal na tayong magkaibigan. Magkababata tayo at sabay tayong lumaki. Hindi mo pupunuin ang picture ni Huvita yung laptop mo kung nakamove on ka na. I know you still love her. At ayaw ginagamit mo si Doray. Yun lang naman sana. Napakurap-kurap ako matapos marinig ang pagtaas ng boses ni Kuya Daniel. Umatras ako tinigpitan ng hawak sa platito ng pasta. Natakot akong baka mabitawan ko yon at malaman na nilang nakikinig ako kanina pa. Agad akong umalis doon, kaya lang hindi ko napigilan ang luha ng luha nung pumatak ito. ako sa silid ko at naglak.